Ayan, madami ng bunga yung aking cherry tomato. Ayan. Harvestin ko na siya. Yung iba green pa eh. Yung hinog na lang muna kunin ko. Ayan. At yung malalaki, hilaw pa siya. Sayang. Kailangan kunin ko na kasi baka masira pa. Ito naman yung aking zucchini. Yan. Dalawa na yung bunga niya. Nakatanim din lang yan sa container. Yan. Ito yung aking bell pepper. May bunga na rin siya. At least nagbunga ay tatlo. At ayun pa yung zucchini. Ayan. Bali dalawa yung zucchini at ito yung eggplant. Ayan. Isa lang yung tinanim kong eggplant. Ayan. Malaki na ano. Pero may bulaklak pa rin. Share ko lang guys. Ito yung kinukong sa sa garden ko at ayan, nilinis ko. Ang ginagawa ko, nililinis ko siya, binababad ko sandali sa tubig na merong baking powder, back pulver. Ayan, makita nyo yung makita nyo yung yung dumi niya. Ayan, kahit inugasan ko na siya before, ayan, makikita nyo pa rin na meron pa rin siyang dumi. Ayan. Kaya pag nag-harvest ako ng ng gulay sa garden, binababad ko siya sa inuugasan ko muna siya ng tubig na malamig, then ibabad ko pa uli siya sa tubig na merong baking powder, back pulver. Yan madumi pa rin siya. Pero ito na siya na nilinis ko na rito, tanggal na ang Tapos ugasan ko na lang uli siya ng malamig na tubig. Yung final na ugas. Ayan. Minsan yung mga binibili ko ring gulay sa tindahan at saka yung prutas, ganito rin ginagawa ko, inuugasan ko siya ng tubig na merong baking powder. Yan. The same procedure ginagawa ko. Yun lang, gusto ko lang i-share. And that's it guys. Done cooking. Thanks for watching. See you on the next one.